Dahil sa tila pagka-imbierna sa tindi ng traffic sa Metro Manila, animoy hot topic o viral naman sa social media ang aktor turned politiko na si late Representative Richard Gomez. Ito'y matapos tila pagbuntunan nito ang EDSA busway bilang solusyon anya sa heavy traffic. Sa post ni Goma na ngayon ay burado na, ibinahagi niya ang naranasang traffic jam papuntang Quezon City, kung saan tumagal anya ang biyahe nito ng 2 oras mula lamang sa Makati, Ayala hanggang EDSA Mandaluyong. Kaya't apela niya bakit hindi umano buksan ang bus lane tuwing bumibigat ang daloy ng trapiko sa lugar. Gayong iilan lang naman daw ang bus na dumadaan dito. Hindi naman nagustuhan ng ilang netizen ang suggestion na ito ni Goma, kaya't dumagsa ang iba't ibang mga komento mula sa publiko. Tanong ng ilan na bakit tila naging realidad na lang ang ang problema kapag malalaking tao ang nagiging biktima. May ilan naman sa hinikayat ang Kongreso na mag-commute na lang gamit ang public bus. Sa ngayon, deleted na ang naturang post ni Congressman Gomez, pero ang netizen tuloy sa kanilang pagpapahayag ng opinyon sa issue.